Kami po excited, Lamong. Excited po kami, Father. Magandang umaga sa inyo. Pasensya na po at bigla akong naputulan ng internet. Siguro mamaya mababanggit uli natin yun. Maraming salamat sa imbitasyon. Maraming saludo po ako sa buong diocese, kay Archbishop at sa mga magigiting na lay leaders na nahihiya ako. Nahihiya po kami mga pare sa pagiging aktibo. Kung alam lang namin na pwede palang maging aktibo ang Laiko, baka hindi na kami pare. Anyway, salamat din sa mga yung series ng mga talks nyo. Tapos si Alex Lacson pala yung sinusundan ko. Napakaganda ng summary. Parang, siguro yung sasabihin ko, parang kadugtong na lang doon. Buntot na lang. Footnote, no? So, yung tinalakay ni Alex ay mas focus doon sa kahirapan. Tapos sasabihin, pero sinimulan na rin yung ugnayan sa panglipunan at pangpolitika. Siguro yun na lang itutuloy ko. Na hindi po pwedeng ang trabahong simbahan ay pangloob lang ng simbahan. May nagkukumpisal na nakalimutan kung mag-alay ng bulaklak, pero hindi kinumpisal na nakapangulimbat siya sa kaba ng yaman. Sabi ko nga, bakit may nagkukumpisal na, Father, nagutom ako, nagnakaw ako ng saging, pero hindi nagkukumpisal yung nagnakaw ng sagingan. Di ba? Kaya siguro, magdasal tayo. Ito, latest mission of solidarity and fraternity by listening to Pope Francis in Fratelli, Tutti, yung bagong encyclical ni Pope Francis, and other church documents. Pero gusto kong magdasal para sa inyo, galing kay St. Paul, Philippians 1, 3-11. I thank my God every time I remember you, constantly praying with joy in every one of my prayers for all of you. Why? Because of your sharing in the gospel from the first day until now. Galing. And I'm confident of this, that the one who began this good work among you will also bring to completion by the day of Jesus Christ. If God allowed you to start this good work, He will also guarantee that He will replenish the necessary resources and energy so that you can complete the work. And this is my additional prayer, that your love may overflow more and more with knowledge and full insight to help you determine what is really important. Wow. So along the way, as you go through these ministries, the prayer is that along the way, may you be filled with love. What kind of love? Love that gives you knowledge. What kind of knowledge? Information, data lang. Importante rin yun. PowerPoint presentation, yes. But a love that is filled with knowledge, but knowledge that is beyond data, because it is full of wisdom and insight. For what? To help us determine what is really, ultimately, is valuable in life. Ganda-ganda nun. Kalimutan nyo na ako. Huwag nyo kalimutan itong prayer ni St. Paul. So that in the day of Christ you may be pure and blameless, having produced the harvest of righteousness that comes through Jesus Christ, the glory and praise of God. Ang ganda-ganda po. So may you be filled with the gratitude that, Lord, thank you for allowing me to start some good thing. And thank you for the promise that you will give us the necessary replenishment to continue the work along the way. And along the way, may we be filled with love that overflows with information and wisdom to determine what is really important in life. There are many things that we'll claim that they are the most important things in life. But may we be filled with love that is filled with knowledge that produces wisdom and light that helps us determine what ultimately is important in life. Ganda. No? So, ngayon,
Pero this is in the context of the laiko. Anong turo ng simbahan? Sabi, priestly function for healing. The laity are given the life of spirit to make holy all kinds of work in the world. Si Kristo Jesus ang kataas-taasan, walang hanggang pari. Nais niyang ituloy ang kanyang pagsaksi at paglilingkod sa pamamagitan ng laiko. Sabi nga ng iba, si Jesus nga laiko eh. Hindi naman siya inordain katulad ng mga pariseyo. Kaya binibigyan niya sila ng buhay sa Espiritu at hinihimok sila, inaaya sila sa lahat ng uri ng gawaing mabuti at ganap. Lahat ng uri. Paano? Una, inilalapit ni Kristo ang laiko sa kanyang buhay at misyon. Come to me. Kasunod nito, binibigyan sila ng bahagi sa pagkapari, nag-aalay ng pagsambang espiritual. Go. So first, come to me, learn from me, be close to me, and then you go for your mission. Dahil dito, ang mga laiko na nakalaan kay Kristo ay pinahiran ng banal na Espiritu, anointed by the Spirit. Ikamanghamanghang tinatawag at inihahanda upang tumubo sa kanila masaganang bunga ng Espiritu. They are being called and being prepared to progress in their ministry in the world. Tapos sabi, sapagkat ang lahat ng kanilang mga gawain, lahat ng kanilang gawain bilang laiko, ano yun? Pananalangin at saka apostolate, check. Karaniwang buhay may asawa, pati financial concerns, sex life, parenting, lahat na yan, diyan ka magpapakabanal. Pang-araw-araw na trabaho, pagbubuhat, pagmamaniho, pagluluto, pati pamamahinga ng katawan at ng isip, leisure, holiday, weekend, visiting the relatives. Kung isasagawa ito sa Espiritu at maging ang mga paghihirap sa buhay, pati pala yung paghihirap, pagpapakasakit, pagod. Lahat na ito ay nagiging spiritual na alay na katanggap-tanggap sa Diyos. So in other words, ang spiritual life is not just meant for offering flowers or being a Eucharistic minister, kahit na manager ka, kahit na accountant ka. Ganun. Hindi. Doon pala kung halimbawa, Eucharistic minister ka, nag-distribute ka ng communion, that's good. Pero, inaayos mo yung accounting mo sa opisina mo, that is also the realm of the laity's spiritual mission. Ganda. In other words, pinapabanal ng laiko mismo ang mundo sa ngalan ng Panginoon. Hindi inaalis ng Diyos ang laiko sa mundo ng trabaho, ng ospital, ng kalsada, no? Ng mga labanan, pati ng politika. Pero kamusta naman ang mundo? Sa totoo lang. Behind the mask, what is really happening? Maraming gutom. Binanggit na nga ito ni Alex Laksa. At may mga attack. Putangin ng Diyos. Putangin ng Papa. Ganyan. Patayin yung mga pare. Patayin yung mga bispo. At merong sa walang bahala sa dignidad ng tao na nililikha ng Diyos. Bawat pagsampal sa mukha ng tao ay pagsampal sa mukha ng Diyos. Kaya nga, hindi naman tayo ganyan We are not a nation of killers. So we have to evangelize this kind of world. Anong kalagayan ng mga tao yan? Stressed. Dinagdagan pa ng COVID o yung COVID dinagdagan pa ng mga political works. Mahirap maging parents, mahirap maging magulang na yung mga anak mo nasa loob ng bahay doon nag-computer. Pagod na po kami. Diba? Naghahanap ng masasandalan ng mga tao. Kahapon nga kausap ko yung mga pamilyang biktima ng EJK. At hindi lang yan physical Merong mental health problems. Sa totoo lang, dumami ang depression. 30 to 35 calls daily from March to May due to depression. Suicide calls, dumami rin po. Kaya malalim yung pag-aalala, suicide call, to the point na
Pati gobyerno humingi ng tulong sa simbahan. Government asks churches spiritual. Oh, sabi niyo separation of church and state. Bakit si Secretary Guevara? Sabi niyo separation. Hindi. Kailangan pala magtulungan. Kailangan magtulungan. Dahil malala daw yung mental health problem. Kaya nga dito pumapasok na yung pagtutulungan na dapat inaasikaso rin ng gobyerno ang mental health, spiritual health. Ang simbahan naman inaasikaso rin yung pinansya, ekonomiya at politika. Kaso nga lang, sasabihin mo, anong kinalaman ng politika? Well, ang sabi kasi, nung ginawa yung white sand sa Luneta, that is for mental health. White sand, Manila Bay, to help improve Pinoy's mental health during the pandemic. Di mabuti. Mabuti yan. Kaya lang, ang budget, 389, saan napunta? So, 83 billion of unspent funds na sa DSWD, sabi niya ni Senate President Soto, ilabas niyo na yan, dami naghihirap. Ibig sabihin, kailangan talaga, ayusin din pala yung politika, hindi po pwedeng basta counseling lang. Magkadugtong yung paghihirap sa ekonomiya sa pag-iisip at yung spiritual life. Kadugtong din yung pamamahala sa lipunan para matugunan itong physical, economic, mental, and even spiritual health of the people. Kaya nga sabi ni Pope Francis, we need politics, but politics must be far-sighted and not limited to seek short-term solutions. And a good politician should not occupy spaces but initiate process, the different kind of process. And finally, a good Catholic meddles in politics. Nakuha ko ito sa Vatican website. Okay? Now, dito ngayon, siguro parang introduction po yun na ang laiko ay nasa mundo. Ano bang klaseng mundo natin ngayon? Maraming pinagdadaanan at mayroong mission dyan. Ang laiko, dadali ng laiko ang pananampalataya at misyon kung saan man sila naroroon at hindi pa pwedeng ang mga pisikal at pang-ekonomiyang problema ay lulutasin lang sa mga counseling, sa mga prosesyon. Kailangan tulong-tulong ito, kailangan ayusin din ang ating lipunan at pati ang politika. Dito ngayon papasok, ano ba yung turo ng simbahan tungkol sa bokasyon ng laiko sa mundo. Maaga pa. Si Pope Benedict, in-address niya yung Pontifical Council for the Laity, 2008 pa, sinabi na niya, latest mission, unity of faith and life, all of life. Yung pala ibig sabihin ng unity, solidarity, that there is wholeness. Hindi mo hatiin yung sarili mo na pagka empleyado ako, empleyado lang. Pagka negosyante ako, negosyante lang. Yung kalahati ko, yun yung sa spiritual. Hindi pala. Every milieu, circumstance, and activity in which we engage that can become resplendent with the unity of faith and life, the unity of faith and life is entrusted to the responsibility of the lay faithful. Ang bigat maging laiko, ha? Oh. It is their duty, the duty of the laity, to take up the witness of charity, especially with the most poor, suffering and needy, just as it is to assume every Christian task aimed to construct conditions of ever greater justice and peace within human coexistence. Okay, thus opening your horizons to the gospel. It is really the duty of the laity to evangelize the world. I confirm the necessity of the evangelical formation and pastoral accompaniment of a new generation of Catholics working in politics. Oh, that they may be coherent. That's another meaning of unity, union of life and faith.
that we be coherent with the professed faith, that they have moral firmness, whether inside the church or in the offices. The capacity of educated judgment. Tapos professional competence and passion for service to the common good. Kailangan pala ginagamit yung professional competence. Kung accountant ka, kung driver ka, kung mekaniko ka, kung electrician ka, kung politician ka, kung artista ka. It has to be used by, Sa exhortation in Philippine politics, ganun din. At si La Bishop Ambo pa nga kasama pagsulat dito. Politics is or ought to be the art of government and public service. Oh. So it's public love. God's call to mission in politics. The church, God's people must evangelize politics. Yun. We must, di ba nagmimisa na tayo sa mall? To evangelize malling. Nagmimisa na tayo prayer bago mag-athletics. Meron pang chaplain sa military because we want to evangelize even the painful reality of war. Yung pa bang politics? Lahat ng mga economic firms, mga mall, mga tindahan, nagpapablessing. But hindi pwedeng sabihin na walang kinalaman ang pananampalataya sa politika. Bawat kotse, pinapabindisyonan. Kailangan din bindisyonan ang politika. Kailangan bindisyonan ang mga taniman. Ganda. We need to evaluate. Pero trabaho to ng mga laiko. God's call to mission. Sadly, there are not a few people, even within the church, who do not believe that to renew politics is part of the church's mission. Marami pa rin na nagkikriticize, bakit yung simbahan daw nakikialam? Dapat daw separation of church and state. Yung separation of church and state, that is for the state not to have favorite religion. Hindi gano'n. Ibang usapan yun. Church should have nothing to do with politics, sabi ng iba. Mali. How wrongly they interpret the scriptures, according to Benedict XVI. The basis of the church mission in politics has this. Our Catholic faith is concerned with the religious and moral dimension of life. But every human activity that flows from the normal processes of intellect and will has both a religious and moral dimension, since it may either lead to grace or to sin. Yun! Kapag lahat ng mga bagay na pwedeng makapagpabanal o makapagpakasala, mayroong moral dimension. Pag mayroong moral dimension, pumapasok ang simbahan. Kapag ang isang institusyon ay ginagawa kang mas makasalanan, ay may katungkulan ng simbahan dyan. Ang challenge dyan, yung laiko ang doon. Ang laiko ang doon sa harap ng computer, nasa harap ng pier. Di ba? Yun. So kaya nga, sabi, we must not only pray, the kingdom come. We must really work for it. Work at it. Not only with individual, but also with community, including the political community. Kasi sabi niya, salvation is from personal and social sin, including sin in the political sphere. Sin can take root in political activities. Some political arrangements make you sin more easily, like dirty politics. Yun. Okay. So, challenge talaga to. Direct participation in the political order is the special responsibility of the laity. And sa totoo lang, I don't need to preach this to you kasi you have been into this. But it's good to have the vocabularies and the resources and the quotation coming from church leaders. Hindi ito Marxism, hindi ito communism. On the other hand, it is the specific task of the hierarchy to teach authoritatively what the church believes or holds concerning the political order. Pero ang realm of politics talaga, pag evangelizing the political sphere belongs to the lay people. Those with talent for difficult and noble art of politics should prepare themselves. Pakiramdaman mo, pwede ba akong mayor? Pwede ba akong kapitan?
Sige. Mas maganda siguro. So, if you can, you must go into political engagement. So, kasama sana sa discernment. Hindi yung sasama ba ako sa prosesyon, sasama ba ako dito sa pagkilos. Urgent necessities for the lay faithful to participate more actively with singular competence and integrity in political affairs. Paulit-ulit yan. And I will be sharing with you these PowerPoint presentations, slides, and then it's good to quote them. It's good to quote them authoritatively. Sasabihin, partisan politics na yan eh. Yes, the lay people can and should enter into partisan politics without the church or the diocese, the bishop saying in particular na only this party is correct. No? Kasi merong tinatawag na plurality of options in political life. Mapapansin nyo, pwedeng magkalaban sa kandidato, parehong Katoliko. So, sana mapili natin yung mas tapat sa kanyang pananampalataya. Okay? Under normal circumstances, the hierarchy does not endorse any particular candidate or party, but leave the laity to vote according to their enlightened and formed conscience. Under normal circumstances. Kung minsan, paminsan-minsan, medyo mas lumalakas yung statement ng mga bishops. It is at this point that I'd like to enrich our discussion by being energized by the newest encyclical of Pope Francis of Assisi, Pope Francis. It's called Fratelli, Tutti. You know, meron siyang tatlong mahahalagang social encyclicals. At yung una, Evangelii Gaudium, isa Laudato Si and ecology, and then Fratelli Tutti on fraternity and social friendship. Ang sabi niya, the aim of this encyclical is this, that in the face of present-day attempts to eliminate, ibang klaseng salita, today there are attempts, there are forces that want to eliminate and ignore others. I pray and I call that we may prove capable of responding with a new vision of friendship, social friendship and fraternity, brotherhood and sisterhood that will not remain only at the level of words. At Tagalogin nga natin, sabi niya, sa harap ng maraming pagtatangka, sa harap ng maraming, sa gitna ng maraming puwersa na itapon, isang tabi, ibasura yung ibang tao. Mapanindigan nawa natin ang isang bagong pananaw ng pagkakapatiran at panlipunang pagkakaibigan na hindi hanggang salita lang. Hindi hanggang intercessory prayer lang. So taking off from Pope Francis, tingnan natin. Alam nyo, there are 8 chapters. I'd like to just pass through chapter 1 and 2 and 5. Sabi niya, katulad ng ginawa natin kanina, what is the situation of the world? Sabi niya, nakakagulo kasi there's no sense of the common good, yung karapatang panlahat. Mag-away-away pa rin tayo. Sabi niya dito sa baba, as society becomes ever more globalized, we are interconnected by Facebook, internet. It makes us neighbors, but not brothers. Inilalapit tayo, kinukonekta lang tayo, pero hindi tayo ginagawang magkakapatid. Parang ang dali-dali nating unlike, mag-away. No? Tapos sabi niya, ito chapter 1 pa lang ito ng Fratelli Tutti. Meron daw political repression. Sabi niya, and this is the way they do it. These dictators, sabi niya, the best way to dominate and gain control over people is to spread despair and discouragement under the guise of defending certain values. Yun. Yung bang para wag nang gumalaw, kumilos sa mga tao,
talagang titirisin ka hanggang sa pakiramdam mo, wala ka nang magagawa. Masyadong malakas ang kalaban. Parang wala ka nang, wala, pare-pareho lang. In many countries, ano yung technique ng mga mapagsamantala? Hyperbole, metaphor, extremism, polarization. These things have become tools, political tools. Employing a strategy, linguistic strategy of ridicule. Mga dilawan yan, mga pulahan yan, mga walang kwenta yan. Suspicion, mga demanda na walang connection, walang basihan. Relentless criticism. In a variety of ways, one denies the right of others to exist or to have an opinion. This is chapter 1, paragraph number 15 sa simulan-simula ng Fratelli Tutti. That their share of the truth and their values are rejected. Political life no longer has to do with healthy debates and about long-term plans, but only with slick marketing technique. Ngayon, ang malaking kita yung mga marketing. Social marketing, yan ang mga ina-advisor ngayon. Nakakalungkot. Tapos, lumala pa to dahil sa lumitaw pa lalo nung pandemic, nakita dito na lahat tayo apektado, pero hindi pala handa ang mga scientists. Sabi, teka muna, huwag nyo kami madaliin sa vaccine. Teka muna, hindi na pa namin alam gagawin. Tapos, in this period, ito binanggit na to ni Pope Francis sa Laudato Si, yung tinatawag niyang throwaway culture. Persons are no longer seen as paramount value to be cared for and respected, especially when they are poor and disabled, or some people are seen as not yet useful, the unborn, or no longer needed, yung mga matatanda. Yung ganun ba na ang mahalaga lang yung mga mapapakinabangan. Yung mga sobrang bata, hindi pa sila mapapakinabangan. Pwede nang tanggalin yan. Yung mga matatanda, na ugod-ugod na, pambihira naman, pabigat lang yan sa ekonomiya. Ganito yung, tignan nyo sa highway, ang mga advertisement, puro pang bata, na binata, ganyan, malalakas. We have grown indifferent to all kinds of wastefulness, starting from the waste of food, which is deplorable in the extreme. Ang daming natatapong pagkain, at hindi lang yon. Human rights are not equal for all. Many forms of injustice persist. A profit-based economic model that does not hesitate to exploit, discard, and even kill human beings. They are discarded. Binabasura. Tinatapon. Kahit na nga internet connected tayo, pero nawawala yung personal na pagkakaibigan. Dahil lack of physical gesture, yung tapik, ganyan body language. Tapos yung bang style na hihiyain ka, dudurugin ka. Ginawa nila kay Laila de Lima, namatay yung 3 pare, tapos may mga iba-iba pang kwento. Tisiraan ka talaga. Pero sabi ng Papa, there is hope naman. Makita mo yung mga doctors, nurses, storekeepers, supermarket workers risking their lives. Yung mga nagkukolekta ng basura. So, ang ganda rin. May pag-asa naman. Okay? Ngayon, dito ngayon pumapasok yung kwento ng Good Samaritan. Alam naman natin to, di ba? Pero, sa pagtalakay ni Pope Francis, baka may matutunan pa tayong ibang approach sa pag-unawa sa kwento ng Good Samaritan. Para maikonekta natin itong personal at pang-individual na charity work at saka sa political work. Yung iba sabi, dapat tumulong tayo sa mahirap, pero huwag na nating pakialaman ang politika. Makikita natin dito, hindi pwedeng ganon. Anong kwento ni Jesus?
A man was going down from Jerusalem to Jericho and fell into the hands of robbers who stripped him, beat him, and went away, leaving him half dead. Now by chance, a priest was going down that road, and when he saw him, he passed by on the other side. Lumiko! Lumingon! Umiwas! Bakit? Sabi ng pare, kasi meron pa akong tok eh. So likewise, a Levite, naku dumaan din yung Eucharistic minister o yung katekista. Umiwas din. Bakit? Atin ako sa talk ni Father. Easy. Ay, nako. Pero yung isang tricycle driver, while traveling, came near him. When he saw him, he was moved with pity. He went to him and bandaged his wounds, poured water and oil and wine. Then he put him on his own animal, a tricycle, brought him to an inn and took care of him. Nagpa-istorbo itong isang tricycle driver na hindi nagsisimba. The next day, he took out 2 denarii, gave them to the innkeeper, and said, take care of him, and when I come back, I will repay you whatever more you spend. So anong ginawa nung Good Samaritan? Binigyan ng first aid yung nabugbog sa katabi sa kalsada. Pero hindi lang yon. Inihatid pa niya sa clinic at nagbigay pa siya ng deposit. Sabi, yung kulang, babayaran ko. Hindi naman niya kamag-anak yon. Hindi nga kalahi kasi Jew siya naman Samaritano. Kalaban sila. Now, tanong ni Jesus, which of these 3, yung pare, yung Levita, tsaka yung Samaritano, which of them showed mercy, naging kapwa-tao? Sabi nung nagtatanong sa kanya, Jesus, yun pong tumulong sa nabugbog sa biktima. Sabi ni Jesus, go and do likewise. Hindi masabi ng abogado na ang mabuting kapwa po ay yung Samaritano. Hindi niya masabi. Kasi hindi niya masabi na yung mabuting Muslim, yung Muslim pa yung tumulong, imbis na yung Kristiyano. Ngayon, tatanong ko sa inyo, doon sa kwento ng Good Samaritan, ilan yung Good Samaritan? Ilan? Siguro sabihin, 2, 1. Okay. Well, ang gusto ko sabihin ay meron 2. The Good Samaritan individual and the Good Samaritan institution. Oh! Hindi naman huminto yung Good Samaritan individual sa pagtulong ng personal, ng first aid. Dinala niya to sa institusyon. Kailangan pala na mayroong mga institusyon, mga opisina, mga ospital, mga patakaran. Dito ngayon na natin tinutulay na mayroong Good Samaritan individual na personal na masasabing frontliner, tumulong. Pero meron ding Samaritan institution. Na anong kaibahan nun? Alam nyo, ni-research ko yan. Ano ba yung salita, original Greek word doon sa in? Sa English ay in. Sa Tagalog, bahay panuluyan. Ano yung Greek word? Pandokeon. Pandokeon. Ano yung sabihin nun? Yung pandemic. No? Ibig sabihin all. Global. Lahat. Buo. Yung dekomai, verb, to receive, tanggapin. Anong ibig sabihin ngayon ng pandokeon? Ito yung bahay na pinapatuloy kahit sino. Na ito yung institusyon na bukas para sa lahat. Yung pandokeos ay yung innkeeper na mamahala. At yung mismong bahay ay bahay
panuluyan na nagpapatuloy sa lahat. At sa buong Biblia, dito lang sa kwento na to ginamit itong salita na to. May ginagamit yung dekomai, sabi niya, palapitin niyo sa akin ng mga bata, dekomai, tinatanggap ko ang mga bata, etc. No? Pero dito, yung bahay panuluyan pala ay bahay panuluyan para sa lahat. Yung bahay na bukas sa lahat. Iba-ibang reliyon, mahirap, mayaman, pinapatuloy. Ganda. Ngayon, dito ngayon tayo papasok. Yung pandokeyon ay merong innkeeper, may manager. Pero hindi naman manager lang. Siyempre may front desk. Merong gwardiya, may accountant yan, may janitor, may electrician. Kaya siyempre, kailangan may pondo. Merong binabudget. Dapat may elektrisidad din, meron tubig, may ilaw, may computer, may kotse. Dapat may mga patakaran din, policy, law, saan pwedeng magtayo ng ospital, saan pwedeng magkano dapat sweldo ng mga magagawa dyan. Dapat merong information line. Pag binuksan mo yung computer, merong internet. Sino namamahala sa internet? Hindi na yan sakop ng Good Samaritan individual. Hindi na rin yan sakop ng innkeeper. Merong ibang nag-aasikaso sa sources of electricity. Saan ba nanggagaling electricity? Sa watershed. Dapat may nag-aasikaso din sa watershed. Paano mo madadala yung may sakit doon sa ospital? Dapat may kalsada. Dapat may traffic light. You need a whole culture, a whole order of society in order to take care of this particular victim. Baka mamaya nakikita lang natin itong mismong dalawang kamay nitong isang Good Samaritan individual na tinulungan niya. Tapos di natin nakita yung electrician doon sa clinic, si innkeeper, yung nagmamanage sa traffic para paunahin yung ambulansya. Di ba? Kaya hindi po pwede na ang pagtulong sa mahirap itong isang food pack lang. Bukas, paano na yan? Ngayon, paano kung yung Good Samaritan individual babalik sa bukas, pagtingin niya, meron na namang dalawang biktima. Di dadali na naman niya sa ospital. Kinaumagahan, may 3 pa. Sabi, hindi ko na kaya yan. Dalhin sa ospital. Sabi ng ospital, puno na ho kami. Dapat mag-expand ho kami kasi liit lang na ang institusyon namin. Tingnan mo yan. Hindi pala po pwede na basta tingi lang ang pagtulong. Now, our Christian faith and with the Catholic social teaching is telling us individual charity is not enough. We have to work on the economic sphere, on the technological sphere, on the cultural sphere, on the political sphere. Yun. Kaya nga, napansin nyo, iba yung pagbasa ngayon sa Good Samaritan story. Kahit na narinig na natin yan magmula pa nung bata tayo. Hindi na po pwede na ang titignan lang natin ay yung Good Samaritan individual giving first aid. Kaya alam nyo, dahil sa ganyang klaseng pananaw sa Good Samaritan, halos lahat ng mga trabaho ng mga Kristiyano, first aid, band aid. Kaya nalulungkot ako kapag hanggang ngayon, meron pa rin nagsasabi na dapat ang simbahan dito lang sa humanitarian charitable work. Dapat huwag nang makialam sa pag-aayos ng politika, ng ekonomiya. Hindi na po pwede yun. And we are missing a lot. Ikaw ba, magaling kang economist? Tapos the best thing that you can do for the church is to distribute host.
Sasabihin mo, Lord, I gave my best. Are you sure you gave your best? Tumulong ako sa mahirap. Oo, pero magkano yung hikaw mo dyan? Budget na yan ng isang maliit na clinic. Di po pwede. Di po pwede. Kaya nga, ang sabi ni Pope Francis, chapter 5, let me jump to chapter 5. This kind of reading the gospel in light of the whole long tradition of Catholic social teaching calls for a better kind of politics. Iba yung uri ng politika. Politics that is at the service of the common good. Yung sa Congress, ilan dyan yung Katoliko, Kristiyano? Halos lahat. Sana, may opening prayer sila. Sana dala-dala rin nila. At God bless those good politicians who carry within their policies, their actions, the new form of charity which is political charity. Kaya nga, ang sabi dito sa chapter 5, we need to open our hearts, palaki natin yung ating kalooban para matanggap natin, katulad ng pandokeon, ng bahay panluluyan. We should be open to all, especially those who are in need. Sabi, but to do that, we need to realize that charity should go beyond personal acts. Ngayon, kinukode ko yun dito. Ito yung mapaliwanag ko, pero I'm giving you the quotes as they are. No? And there are numbers, paragraph numbers. You can double check whether what I'm saying is just my own or whether it comes from Pope Francis. Sabi niya, charity calls for an effective process of historical change that embraces everything. Institutions, yun, lumabas. Law, technology, experience, professional expertise, scientific analysis, administrative procedures, and so forth. Wow. So real charity influences our institutions, our law, and makes use of professional expertise, even scientific analysis, and administrative procedures. Hindi lang yan sa pagde-decorate ng altar, pagpapaganda ng simbahan, at pagta-traffic, yung pag-ayos ng parking lot. Take note, the word effective. Charity has to be effective, not just affective. Charity should be effective. Hindi lang yung touch na touch ako, ganyan. I-touch ka nga, pero hindi mo naman ginagamit yung pagka-accountant mo, pagka-scientist mo, pagka-researcher mo. Sayang naman yun. Sabi niya, private life, for example, family life, cannot exist unless it is protected by public order. Yung mag-uusap-usap kayo, kumakain kayo sa bahay, hindi po pwede yan kapag may gera sa labas, kapag walang kuryente. Di ba? So even what you call private life, o yung pagmimisa, yung pag-aaral sa loob ng klase, it relies on a good political arrangement. A domestic hearth has no real warmth unless it is safeguarded by law, by a state of tranquility founded on law, and enjoys a minimum of well-being, ensured by division of labor, commercial exchange, social justice, and political citizenship. Wow! Andiyan dyan ang lahat. Ngayon, to do that, we have to make a clear understanding of people. Yung people, hindi lang yan basta mga botante, hindi lang yan basta supplier and customer, buyer. These are people, not just individuals, but groups of people with shared stories, narratives,
a concept of people which naturally entails positive view of community with cultural bonds, may mga pananampalataya, may prosesyon. Ano yan? Nabubuo ang komunidad dahil sa kultura, sa pananampalataya, sa mga ritual. So, pero nasisira ang communion ng community if there is inequality. Parang sa loob mismo ng simbahan, merong mga inequality. Merong naupo sa harap, meron naman nasa gilid-gilid lang. Oh. So, siguro, hindi ko na ulitin yung mga statistics na binigay ni Alex Lacson. Ngayon, kailangan maintindihan pala natin ang tao, kailangan natin ng mga leaders, no, para isakatuparan ito. Pero, merong binabanggit, the same chapter, sa chapter 5, si Pope Francis, yung populism and liberalism. Ano yung populism? Kailangan pala, may mga leader tayo na nauunawaan niya yung kultura ng tao. Okay? Fine. Pero, dalawang klase yung leader na nakauunawa sa kultura ng mga tao. Ano? Yung isa popular. These are leaders capable of interpreting the feelings and cultural dynamics of a people, and they unite and lead them to as a basis for enduring vision in pursuit of the common good. Pero, meron naman mga leader na populist. Alam nila yung kiliti ng tao at niloloko nila ang mga tao. Ito ngayon, hindi merong popular, merong populist. Pareho silang nakakaintindi sa kultura ng tao, pero yung isa, ginagamit yung pagkakilala niya sa tao para paunlarin ang tao. Yung isa, ginagamit ang kanyang kaalaman sa kultura ng sambayanan para manloko. So merong mga leader na malapit sa tao, meron namang leader na manloloko. Pareho nilang alam ang pulso at pintig ng sambayanan. So, maraming issue na dapat harapin, kasama na dito yung kulang ng trabaho. Ngayon, bakit hindi pwedeng sabihin na basta pabayaan mo na lang yung mga leader? Kasi meron tinatawag na tukso. O tukso, lapitan mo ako. Bakit kailangan pang i-check natin yung mga leader? Kasi nga, kahit na Santo Papa ilagay mo dyan, pwede ring matukso. Kaya kailangan na tanggapin natin na may kahinaan ng tao. But hindi na lang umasa tayo sa market forces. Anyway, importante dumami ang yaman. Pagka maraming kita, pupunta na rin niya sa mahirap. Not necessarily. Kung minsan pupunta sa mayaman, hindi naman pupunta sa mga mahirap dahil sa market forces. So, ang sabi ng Papa, we need to enter into politics. For many people today, politics is not good. Does not sound good. Ayoko niyong pumasok dyan dahil marumi. Paano yun? Yung malinis, hindi papasok sa politika. Sino papasok? Yung marumi na lang. O di, kakagulo-gulo tayo. Dito, ang tawag dito ay political love. Ayan! Mayroon palang tinatawag na political charity, political love, recognizing that all people are our brothers and sisters, seeking forms of social friendship that include everyone. So, while individuals, tandaan natin to, while individuals can help others in need, when they join together in initiating social processes of fraternity and justice for all, they enter the field of charity at its most vast, namely political charity. Ba, meron palang political charity? Meron. Gusto kong sabihin, merong corporal works of mercy, merong spiritual works of mercy. Ito ngayon, political works of mercy. This entails working for a social and political order whose soul is social charity. Parang awan nyo na, translate natin ito sa Kapampangan sa isang makamandag na paraan.
once more I appeal for a renewed appreciation of politics as a lofty vocation and one of the highest forms of charity, inasmuch as it seeks the good of all. So ethics is doing good, but politics is ethics multiplying several times bigger. Gusto ko sabihin noon na noon, pag sinasabing may nagugutom, sabi, bigyan mo ng isda, makakakain siya. Sabi ng iba, hindi na sapat yan. Hindi pwedeng bigyan mo lang siya ng isda. Turuan mo rin siyang mangisda. O di sineminar na paano bang mangisda. O bakit mahirap pa rin? Kasi wala naman akong bangka, wala naman akong lambat. Naku, paano ba yan? Tinraining na nga eh. So kailangan pa pala na hindi lang basta turuan mo mangisda, tulungan ding magkaroon ng lambat at bangka para naman siya makapalaot sa dagat. O bakit mahirap pa rin? Kasi po, lumayo na kami ng lumayo sa dagat, wala pa rin mahuli. Kasi po sinira na yung mga coral reef. Inismaggle na po yung mga corals at pinasabugan ng dinamita yung mga isda. Kaya po ngayon wala nang makuha. Kaya kasi po yung mga malalaking mangingisda galing pa sa China, sila po yung mas nauuna ditong kumuha ng mga sardinas. Kaya wala na po kami mahuli. Nako, kaya kailangan palang protektahan yung mga boundaries sa West Philippine Sea. So, hindi na pala pwede na may nagugutom, bigyan mo lang ng isda, praise the Lord na. Sabi niya, ang dami naman trabaho. Oo nga eh. Kaya kailangan magtulong-tulong. Dahil hindi ito kaya ng paisa-isang tao lang. So charity should flow into politics. Narinig ko kanina sa feedback. Merong mga nagsasabi na tinamaan sila sa talk ni Alex Lacson. Kaya dapat we should engage in charity. Yes, correct. Pero kailangan enhanced form of charity. Hindi sapat yung magdonasyon lang tayo ng ilang kilo ng bigas. Pero pinapahirapan naman natin, walang irrigation ang mga magsasaka. Hindi makautang sa bangko. So anong ginagawa ng mga bankers? Anong ginagawa ng mga traders? Hindi na po pwede yung ganon. Charity should flow into the political sphere because the political sphere is what makes decisions on who will be assigned to Department of Agriculture. Magkano tatanggapin ng Department of Health? Sino ba nagbabantay sa corruption sa PhilHealth? Bakit 83 billion ay hindi nagagastos ng DSWD? At ganon. Yun. Importante pala na mayroong mga matitinong Kristiyanong handang humawak ng kapangyarihan para sa kapakanan ng lahat. Ngayon, may connection din itong charity, political charity to truth, na isang trabaho ng charity ay gumamit ng mga datos. So, importante yung mga correct data, mga statistics, mga research. Importante yan. Hindi lang yun. Ito ang isang personal na interpretation ko rin. Hindi po pwede na porque gumagawa tayo ng mabuti, hindi na natin susuriin ng mas malalim ang lipunan. Halimbawa, pag sinabing may mga pinapatay, sasabihin, di tulungan na lang natin yung pamilya ng pinatay. Huwag na natin usisain kung sino ba yung nag-uutos at nagbabayad para patayin itong mga mahihirap na ito. Yung iba nagsasabi na, okay, problema natin ang drugs. So siguro tumulong na lang ang simbahan sa rehabilitation.
Huwag na nating usisain sino mga utak ng sindikato ng droga. Bakit hanggang ngayon may droga pa? Sasabihin ng iba, sapat na yung gumawa ng mabuti. Kalimutan na natin yung totoo. Ay, naku, yun ang problema yan. Huwag na nating usisain kung ano ba yung totoong sanhi ng mga kahirapan. Tumulong na lang kayo. Huwag na kayong magtatanong. Ang sabi ni Pope Francis, when I feed the poor, they call me a saint. But when I ask why they are poor, they call me communist. Ganon. So yung iba, allergic sa totoo. Gusto lang gumawa ng mabuti, pero ayaw hanapin ang totoo. Pero ang talino ni Pope Francis, ang talino na nanggagaling sa puso, na sabi niya, hindi po pwede na basta gumagawa ka lang ng mabuti, sapat na. Kailangan hanapin mo pa rin yung totoo. Hindi pwedeng basta tumutulong ka lang sa mahirap. Kailangan, katulad ni Alex Lacson, tinatanong, ano ba ang mga totoo at malalim na sanhi ng kahirapan para asikasuhin din ng Kristiyano yun. So hindi po pwede na basta gumawa ka lang ng mabuti. Importante, tanungin mo rin saan ang gagaling ang mga kasamaan. At kailangan harapin yun. At kung kailangan maging martir para dyan, anong kinaiba natin kay Jesus? Siya rin nga, pinako sa krus. Sa pagsasabi ng totoo at pag-uusisa sa mga malalim na pinanggagalingan ng kasalanang personal at kasalanang panlipunan. Ngayon, gagawin natin ito sa paraan na merong pagmamahal, na merong paggiliw. Yung iba naman, sinusuri ang lipunan, tapos sasabihin, Father, galit ako sa korupsyon. Okay, anong gagawin? Dapat patayin lahat ng korap. Ito naman ang kaibahan natin. Hindi naman natin tinuturo na mag-armas na lang. Ito lang ang paraan. Kailangan meron pa rin pagiging makatao kahit na inuusig natin ang mga hindi makatao. Dapat matapang tayo na lumaban sa mga masama pero hindi natin ginagaya yung masama. Halimbawa, sabi, Father, kaya ako nagbumura kasi puro sila mura eh. Sabi ko, magaling sila magmura. Pag ginaya mo, hindi ka naman kasing galing, talo ka. Hindi ka sanay dyan eh. At saka yung pagmumura, sinalubong mo ng pagmumura, pareho na kayong mumurahin. Siya nga, no? Nagmumura siya, nagmumura ka na rin, pareho na kayong mumurahin. So, paano ba magkakaroon ng politikang matapang, may pagmamahal, political love, but at the same time, not violent? Ganda. Political love, the answer is by building structures of justice, by putting up institutions of love and charity that is open to all and not just for the super rich. Yun. Ayusin natin ang budget, ayusin natin ang institusyon. Yan ang tunay na pagmamahal. Otherwise, gusto lang natin makaramdam na okay tayo. Okay ka nga, nagtumulong ka, okay ka, pero ang lipunan hindi pa okay. Para bang okay ka nga, hindi nagpupulyot yung kotse mo, pero pinayagan mo ibang kotse na nagpupulyot, hindi pa rin okay ang hangin sa lipunan. Ganun yun. Kaya nga, pinupuri ng Santo Papa yung mga tao na gumaganap sa larangan ng politika. Isa na siyempre yung mga politician, pero yung hindi naman politician, nagsosolo yan. Yung mga sumasama sa mga political campaigns, yung mga nagbabantay sa corruption sa lipunan, yung mga tumatayo bilang whistleblowers, yung mga naghahanap kung sino pa ba pwedeng ikandidato
Sino bang mga nagtuturo na ang pagmamahal sa Diyos ay pagmamahal din sa bayan ng Diyos? And that the politicians have a noble vocation. Dakila ang bukasyon ng pagkilo sa larangan ng politika. Sabi, if you help an elderly person cross a river, then that's an act of charity. But if you arrange the budget of the government in such a way that there will be more bridges where there are none, then you help more people. That is political love. And this political love has a heart. And the heart is the political charity, love of God, and love of neighbor. Politicians must have strength, but they must also have tenderness. Dapat may lakas, pero meron ding hinahon. Yun ang hinahanap nating mga leader. Alam nyo, nung nabiyak ang kawayan, lumitaw si malakas at si maganda. Di ba? So, ang ibig sabihin yan, yung kalooban, dapat merong lakas at ng loob at meron din kagandahang loob. Hindi puro kagandahang loob na kulang naman sa anghang, kulang sa tapang. Hindi naman puro tapang na mamamatay tao na criminal ka na. Kahit sino, kahit ikaw na nagdidesisyon kung sinong babuhayin, kung sinong papatayin. Hindi naman pwede yun gano'n. Tapos sabi niya, while I'm saying that the politicians have this power, the government leaders must be the first to sacrifice. Hindi yung inuuna ang sarili, kundi sila yung unang nagpapakasakit. Ang ganda-ganda, pagkaganyan, that is political holiness. That's political holiness. And that is true. You can see some people like that. Kaya lang, nahinayang ako, yung iba, ang galing sana nila, sila yung mayor, sila yung konsehal, pero hindi. Sasabihin, ayoko niyang politika eh. Ayoko tumulong dyan. Nahinayang ako. They should be ready to listen to other points of view and to make room for everyone through sacrifice and patience. These Christian politicians can help to create a beautiful reality in which everyone has a place. Ganda. So ngayon, malapit na eleksyon, it is urgent. Spiritual urgency to really prepare for the next election. You have experienced this. I know some of you are preparing. Please help. This is a national election from president, vice president, senate, up to mayor, etc. So please help. Because this is a Christian calling, especially for the lay people. And I called upon you to be very active here because ang iksi-iksi naman ng panahon. Don't think of 2022 as 2 years from now or even 1 year from now. No. 4 na buwan lang yung 2022. January to April. Tapos October is the filing of candidacy. What can we do during Holy Week for spiritual and political education? January is just 2 weeks na lang. Grabe. Politics must be far-sighted and not limited to seeking good and short-term solutions. Yung short-term solutions, yung mga yung mga band-aid solution. A good Christian politician should not occupy spaces but initiate processes that he or she is called to make in unity, so that unity prevail over conflict. So siguro ulitin lang natin, sa harap ng maraming puwersa na isang tabi, ibasura, itapon, ipagwalang bahala ang mga taong iba sa atin. Sana mapanindiguan natin ang isang bagong pananaw ng pagkakaibigan at panlipunang pagkakaibigan na hindi hanggang salita lang, kung hindi sa politikal na pagmamahal. No? So, latest mission to the world,
pinapabanal ng laiko mismo ang mundo. Anong klaseng mundo? Mundong may sakit, may paghihirap, nangangailangan ng paghilom at ng pagpapalakas. Trabaho ng laiko na mapunta doon sa clinic, mapunta sa kalsada, mapunta sa opisina, gumalaw, magpakabanal sa harap ng computer. Doon sa palengke, sa pagbubukal ng lupa, doon mapapabanal ng laiko ang mundo at bahagi dito ay yung partisipasyon sa buhay politika. Hinto ako ngayon dito at siguro pwede tayong magpatuloy. Thank you so much, Father Albert, or sabi nating paring Bert. Marami pong salamat sa Kapampangan. Dakal pong salamat. For those ideas po na totoong nangyayari po sa ating Pwedeng mag-share lang muna ako. Opo, maraming salamat po sa mga ideya, sa mga nangyayari po sa ating lipunan, sa ating mga gagawin po sa inaharap ng sitwasyon po natin dito sa ating bayang minamahal na Pilipinas. Ngayon, dumako po tayo ngayon sa pagbibigay po ng reaksyon sa talk po ni paring Bert, isang Eswita. So ito po ay bibigay ng ating sister, kasama po rin natin sa simbahan, sister, teacher, madam, principal, si Ma'am Marilu Bata Paras Barotac. Siya po ay ang principal ng Don Bosco. So doon po sa Bacolor. Marami na rin po siyang natin ng mga seminar at siya po ay natapos sa University of the Assumption with a degree in secondary education, major in religious education. So napakasaya po, isang oportunidad na akong magpapakilala sa kanya, si Sister Marilu Barotac. Para ka sa kanya pong reaksyon dun sa talk po ni Father o ni paring Bert. Among Bert, unshare po yung ninyo, yung hindi natin nasabi kanina na si Among, no? Pero babalik. Greet everyone na pa mo ulit. Okay, Among, yung slide to give way for the reaction of Sister Marilu, Among paring Bert. Okay na, Sir James. Okay. Again, please listen to the reaction of our Sister Marilu Barotac from the Don Bosco, Bacolor, Pampanga, the principal po. Okay, good morning po sa lahat at maraming salamat po paring Bert, Father. After hearing the sharing of Father, para pong wala na akong masabi, no? Pwede ko na lang sabihin ay Amen, Amen. So be it. Sana po yung lalo na yung mga bandang huling mga challenges na binigay sa atin ay mangyari nawa, no, ang mga sinabi niya. Okay. For the sake po na being a reactor, ito po yung mga karagdagan po, mga maliit na karagdagan doon po sa mga nabanggit po ni Father. Tatlong punto po siguro, no? So, una po yung may na-mention yung darkness, no? So, yung darkness po na kung saan medyo tumingin din po ako doon sa Fratelli Tutti na dokumento. Kaya po habang nag-discuss po si Father, medyo ina-highlight ko, sinasabayan ko po yung kanyang mga discussion na napakaganda, no? Talagang tumitimo sa puso, sa kalooban, sabi nga po ni Father. Okay, so darkness na kung saan na-mention po ni Pope Francis, may racism, so the discrimination, the inequality, violence, slavery, the throwaway culture, individualism, no? At saka yung political power, greed and all. So ito po yung mundong kinagagalawan natin. And then there is the what we call hope, no? Darkness, hope, and then the light. So hope, yung nakita ko po doon na okay, ganito ang nangyayari.
mayroon na tayong pandemic, tapos ito pa ang nangyayari sa mundo, ay mayroong pag-asa, no? Mayroong pag-asang sinasabi na habang nandoon yung kabutihan ng tao sa kanyang puso, sa kanyang kalooban, dahil alam natin ang tao ay galing sa wangis at imahe ng Diyos, na basically man is good. Looking back in the story of creation, when God saw day 1 to day 5, He said good, but when He saw man, He said very good. Napakabuti ng tao. So may pag-asa dahil nandoon ang tao. And then light, on the third one is light, no, binigay sa atin. Yung hope pa rin ay inilarawan ni Father doon po sa parable of the Good Samaritan, na yung tao, yung kanyang kabutihan, no, kahit hindi po niya ito kadugo, kalahi, kakulay, still on his own, no, ay he went out of his way to help the man. Okay? So, yun po, yung kabutihan. And then yung light na sinasabi sa atin ay, okay, ito yung nangyayari, pero may liwanag. Kasi may Diyos, no, na ipinakita yon ni Jesucristo, namuhay si Jesucristo sa kalupaan during His public life, His public ministry. He dined with the poor, with the sick, with the sinners, no? So yun po yung disadvantage ng mga tao, yun ang kanyang sinamahan, no? Yung mga outcast, yung marginalized. So in these three scenarios of life, the darkness, the hope, and the light, nandoon po ang laiko. Nandoon po tayo. Itong tatlong senaryo ng buhay, no, nandoon po ang laiko. Parang tayo yung frontliner nga po dito, no? Sabi nga po, ang mga kaparian, kokonti lang po sila, no? Ang marami ay ang laiko. Sinabi po doon sa Vatican II, na-mention po doon yung napakagandang isang dokumento na inialay sa mga laiko, yung Apostolicam Actuositatem, na sinasabi the apostolate of the Laity, tinatawagan ang Laity na to sanctify the world where we are into. Ito lang ang mundo natin. So papagbanalin natin ang ating mundo, no? So gaya po ng sinabi ni Father, tayong laiko ang naka-engage sa mundo. So may naka-engage sa medical field, sa science, no, sa business, sa politics, no, sa academe, no, in all aspects, no. So tayo po ang majority. So tinatawagan tayo ng ating Santa Iglesia na makisangkot, no, makisangkot po tayo at gawin natin yung ating profession, bokasyon, no. We imbued with the Christian values and principles, gospel, turo po ng ating Santa Iglesia. So, yung huli pong sinabi ni Father na napakaganda po na parang realization, no, na kailangan natin ng institusyon, no. On our own, nandun na yung pagnanasang tumulong eh. Pag may nakita kang nahihirapan sa daan, makita mo siya, malulungkot ka, mahabag ka, pero there is the urge in us, no, to help, no, to help that person. Gaya po ng dito po ako nakatira banda sa Lasatin Boulevard, may nakita po ako na parang dalawang mag-asawa, nandoon sila banda doon sa malapit sa Heroes Hall, na ano lang po sila, wheeler, no, na paggabi doon sila natutulog, no, parang nandoon po sila. So dahil papunta po sa trabaho, nakikita ko po talaga sila. Tapos sabi ko mag-stop tayo. So sabi ko sa asawa ko, kasi po medyo nahuli na po ako, mag-stop ka, tapos magbigay ka ng konting tulong. So sabi ko sa kanya, ibigay mo ito. Kinausap niya, dalawang mag-asawa. Pero sabi ko po sa kanya, tinulungan natin siya ngayon, pero paano sila sa susunod na araw? Sinong tutulong sa kanila? So gaya po ng sinabi ni Father, kailangan natin ng institusyon. No, kailangan nating may tutulong na
na sino bang tutulong? Ang gobyerno, mayroon bang agencies na kailangang tumulong sa kanila para kunin sila, ibalik sila kung saan sila dapat, tulungan sila, i-empower sila, bigyan sila ng trabaho, no? So, mga ganun pong katanungan. So, maganda pong na-mention po ni Father na okay, mayroon tayong individual na pagiging Samaritano, pero ang ating institusyon, no, ang ating gobyerno, kailangan ding maging Samaritano para sa kanyang sinasakupan. At ayun po, no? At ang napakaganda yung mga na-mention po na sinabi ng ating Fratelli Tutti, yung political charity, political love, no? At tignan ng bawat tao bilang kapatid, all brothers, no? So wag po tayong tumigil, sabi ni Father, yun ang challenge na magtanong, no? Magtanong bilang laiko, pero hindi sa dahas, kung hindi with tenderness, with love, with compassion ang ating pagtatanong. So siguro po yun lang po ang pwede kong idagdag. Nagiging emotional po ako. Maraming salamat po sa pagkakataon. Thank you, Madam Principal Marilu, for that very, sabihin nating reflective, no? Very reflective, nanggagaling sa puso, nanggagaling sa experience natin sa ating mga ginagawa sa pang-araw-araw. Nakapag-connecta po tayo sa talk ni Paring Bert, no? Na ano tayo, naalala ko yung eyes, na-inspired, na-challenge, na-empower din, no? May haharapin tayo ngayong bagong pag-asa sa pamamagitan ng talk ni Father Bert, ni Paring Bert, at the same time yung pong reaction ninyo. Ngayon dumako po tayo sa open forum. Naman po may mga tanong ang ating mga nanonood sa FB and even sa booth. May mga tanong po sa atin sa booth, sa Zoom booth. Ito po yung unang tanong kay Paring Bert. Among, ano po ba raw ang feeling na kamukha nyo pong eswita ang ating Santo Papa? Very personal lang kasi kino-connect lang. Ano po ba? Maganda ba kamukha po nyo siyang eswita? Well, una-una, siyempre masaya, pero isipin nyo, ilang taon na yung simbahan, ngayon lang nagkaroon ng Jesuit. Kumbaga, matagal na siguro silang naghahanap pero walang mapili sa amin. Pangalawa, ang kinuha naman ni Bishop Bergoglio na pangalan ay Francis. Francisca naman. Buti na lang, paborito ko rin si Francis of Assisi, pero hindi naman niya masyadong pinagmamalaki yung pagiging Jesuit. Yung dalawang mahalaga niyang encyclical, Laudato Si at saka Fratelli Tutti, ay inspired by Francis of Assisi. Hindi nga niya binabanggit si St. Ignatius, nabanggit pa nga niya si Martin Luther King, nabanggit pa nga niya si Charles de Foucault, Mother Teresa, pero si Ignatius di naman niya nababanggit. No? So hindi, masaya at tingin ko yung temperament namin Jesuit ay na ilalarawan niya, pero hindi naman yan para magmagaling. Katunayan, halos wala pa nga siyang binibigay na ginagawang obispo ng mga Jesuit. At hindi naman siya, we're not privileged because he is a fellow Jesuit. So, pero we are proud of him. Thank you po, Among. Thank you po, Father. Isang katanungan din po sa ating reactor. Marilu, kasi po isa po kayong principal at same time teacher. In our Catholic education, catechism, paano po pwedeng palakasin ng turo about the social teaching ng Catholic Church? Well, unang-una na, dapat ituro. Pangalawa, pero mas una pa doon, dapat basahin. O sino ba nakabasa ng mga Catholic social teachings? Merong encyclical on labor, Laborum Exercens. Itong huling tatlo, maganda Yung Evangelii Gaudium, ganda. Itong Laudato Si, Ecology. Ganyan. At saka itong Fratelli Tutti, katulad na minabanggit ko, sana itong mga slides na ganito, mailagay natin sa simpleng mga salita na pwede sa high school, pwede sa mga katikista.
At lagyan din ng mga drawing, mga visuals, gawing kanta. Pero unang-una, pag-aralan ng mga kayang mag-aral. Balita ko, meron ng Tagalog translation, hindi pa nga lang napapublish. Gusto ko nga sanang gawin yon, pero may nauna na, hindi mas mabuti. No? Kahit man lang PowerPoint presentation, topic by topic, halimbawa, in particular, halimbawa, bawat isa sa inyo, gumawa ng PowerPoint na chapter 1, ikaw chapter 1. Gawin mo 5 slides yan, no? Chapter 2, ganyan. Ang ganda. Tapos education pa rin po ni Father. Oo. Ipaabot talaga natin, ipauso natin. Kasi noon, pagka nakikialam pa sa lipunan, akala komunista. Kaya pinapaulit-ulit ko, maganda yung ang kinukot natin, yung Santo Papa, tsaka turo ng simbahan, hindi masasabing Marxismo yan. Bakit? Mga komunista lang ba mayroong pagtingin sa mahirap? Hindi. Nauna pa tayo dyan. Mas malalim pa yung ating analysis tungkol dyan. At meron tayong magagandang bokabularyo, political love. O meron bang ganyan sa komunista? Di ba? Meron bang ganyan sa mga administrasyon? Tuwid na daan. Pero hindi pa rin political love yan. No? Ang ganda-ganda ng mga bokabularyo natin, huwag naman natin sayangin. No? Pero sa totoo lang, yan din yung tanong ko mamaya. Dapat kayo sumasagot niyan eh. Kumbaga, ako, nasa transmission line, mga high voltage sa ganyan. Pero yung pagpunta doon sa mga clinic, mga opisina, dapat pinapalaganap na yun ng laiko. Among additional question. Are you in favor po raw sa Catholic vote? Sa akin, Catholic conscience. Catholic, siguro Catholic platform. Tapos, kasunod na yung boto. Kasi halimbawa, parehong magkalaban sa presidente ay parehong Katoliko. Mahirap naman sabihin, isa lang yung Catholic vote. No? Katunayan, pwedeng ang Katoliko bumoto sa Protestante. Kung matinong talagang pang-presidente yung Protestante, di ba? Pwede rin yun. So, Catholic vote, hindi ibig sabihin na ang simbahang Katoliko, black voter, black voting. Tulad ng ibang grupo siguro, hindi pa pwede yun. Ang in-educate natin yung konsyensya, analysis, tapos sa pagboto, siyempre, may privacy yan. Ngayon, pwede natin ikampanya ang mga prinsipyo. Halimbawa, kung sa analysis natin ay hindi pa pwedeng extrajudicial killing, sabihin natin na ang iboboto ko yung laban sa extrajudicial killing. So, ang mangyayari doon, meron kang ma-identify sa pamamagitan ng ating mga pananampalataya at turo ng simbahan, you will be able to identify knockout issues. Knockout issues. So that you will have a basis for determining who could be a good candidate. Ngayon, kung siya ba, ito bang kandidato na to ay pumapalakpak sa extrajudicial killing? Knockout issue, knockout na. Kahit na magaling pa siya mag-solve sa traffic. Di ba? Minus points, hindi na, disqualified na siya para sa akin. Ngayon, halimbawa ay LGBT, SOGI bill. Yan ba ay knockout issue? Sa ngayon, pinagtatalunan pa yan. Siguro, kung hindi pa siya knockout issue, huwag mo nang gawiting knockout issue. Yung iba, sabong. Sabi, non-violence. Bawal ang boxing. Bawal ang sabong. Kung hindi naman knockout issue ba yan? Kung hindi pa naman knockout issue yan, manap lang tayo ng isa o dalawang, tatlong knockout issue. Yung iba ay campaign issues. Preference. Pero not disqualificatory issues. Okay, may I request Sister Malou as a principal po, yung pong tanong kanina. Ano kaya po ang magagawa natin dito sa
yung kanina kay Among na tinanong ko yung social teaching, paano po kaya natin mapapalago itong social teaching sa ating mga eskwelahan bilang principal po ng isang Catholic school. Okay po. Kasi po ang hinahawakan namin dito sa Don Bosco, basic education lang po. So nasa grade 1 to grade senior high school lang po tayo, no? So siguro in terms of the curriculum, we will integrate that in the curriculum sa mga references, no? Na kung saan, for example, sa AP, pag nasa senior high school na, pwedeng may voters education. So doon po ilalagay yung ganitong mga turo ng simbahan, i-inject po natin itong mga references or bases ng ating sino nga, tulad ng sinabi ni Father, sino ang dapat nating iboto, no? May checklist, no? So ituturo yan sa eskwelahan para i-educate natin yung ating mga voters, especially the senior high school. Sooner sila po ay magiging voters na, no? Kasi nasa ages na po ng papuntang 18 years old yan. Likewise, also in the Christian living curriculum, so dito po sa atin sa Don Bosco, even in Mabalacat, because I come from Bacolor, so mayroon po tayo yung ating curriculum, mayroon po doon ay social teachings of the church. So yung mga bata acquainted po dyan sa mga issues na mayroon tayo or documents na binibigay ng simbahan. Nandiyan na po pala, no, sister? Yes, at the same time siguro sa ating program, sa ating outreach program, no? Yung mga community involvement, kailangan mayroon nitong basihan para alam ng bata na hindi lang ako pumupunta kasi requirement, no? Kasi part of the schedule. But then mayroon siyang solid ground na ito ang sinabi ni Jesucristo, no? Yung Matthew 25, ano man ang ginawa mo sa kapwa mo, ginawa mo ito sa akin. And then bigyan mo pa ng basis ng social teachings ng simbahan, itong Fratelli, Tutti and all. So I'm sure yung bata grounded, no, doon sa teachings na yon. But of course, that's another story when they get home and then iba naman ang makikita nila. So we also educate our parents. Okay. Thank you so much, Sister Marilu. Thank you po. Maraming salamat po sa inyong mga tugon na makakadagdag po sa aming kaalaman, kaming nakikinig, kaming nanonood ngayon sa kasalukuyan. Now, the awarding of certificates, nais po naming magpasalamat talaga. Ay, si Amo. I-highlight ko lang, wag nating ismaling yung grade school. Foundational yan eh. At maganda nga na sa susunod, dagdagan na natin yung treatment sa Good Samaritan story. Yes po, Father. Yun pa lang, malaking tulay na eh. Kasi it's a beautiful story, but only half is highlighted. Yeah. So, tapos siguro magdagdag tayo ng ilang mga payo na pang-connecta sa institusyon. Halimbawa, pag sinabi, anong ambition mo? Gusto ko maging doktor. Huwag nating sabihin na, good, para magpagaling ka na may sakit. Ano ba naman yung dagdagan natin ng isang linya? Alam mo, kung mabuti kang doktor, pwede kang maging secretary ng Department of Health. At marami kang matutulungan. Di ba ganun, ano? So, isang linya lang yon, idugtong natin sa citizenship. Values, education, should be connected to good citizenship. Okay. Ang ganda-ganda nun. Mathematics, mag-compute, divided by, multiplied by, etc. Sabihin mo, exercise natin bukas, tanungin nyo ang tatay nyo, ang daddy nyo, ang mami nyo, magkano bang kita niya. Dito, i-compute natin kung magkano tax na babayaran niya. Sabi, mami, daddy, ito babayaran mong tax. Sama ako pagbayad mo sa BIR. Sama ako. Yun. Ganda. Sa June 12 or graduation, regaluhan natin. Pag gumraduate, ano ba naman yung regalo? Barel o relo? Hindi, regaluhan din natin. Kasabay ng ibang regalo, regaluhan natin ng watawat ng Pilipinas. Maliit na watawat ng Pilipinas. Sino dito nakapagregalo na ng Philippine flag sa anak? Yung mga ganon, ano? Mga maliliit na bagay, but laging isama natin ang pagmamahal sa bayan. Kasi yung bayan na to, ito yung bayan ng Diyos na pinagkatiwala sa atin. Kung mahal natin ng Diyos, dapat mahal din natin yung bayan ng Diyos.
Maraming salamat po. Marami na naman po kaming realization at marami na naman po kaming gagawin sa aming mga kasama sa lipunan. Okay. Sino nakakandidato sa inyo ngayon? Mabigyan po ng parangal, pasasalamat. Tinatawagan ko po si Brother Banjo upang basahin at ibigay ang pasasalamat sa ating speaker at sa ating reactor. Brother Banjo Serrano, our ACL President. Yes, bago ko siguro basahin yung Certificate of Appreciation, gusto ko munang ilahad yung aking nararamdaman. So, alam niyo si paring Albert, nung seminarista pa ako, una ko siyang nakita doon sa pinakatagong lihim ng simbahan. Binata pa ako nun. Ngayon, So, matandang dinata na. Kung paano siya nagsasalita ngayon, ano siya, mas passionate siya ngayon. At siguro kaya hindi ako naging pare dahil naging modelo ko siya. The same. Ang emphasis niya, it is not only kaya medyo emotional ako, marami sa atin na taong simbahan, pag tayo gumagawa ng kabutihan, yung mas madali, yung sarili, gusto mong hindi maging controversy. Ako na lang ang gagawa. Pero nakita natin sa talk ni paring Albert, kailangan mailink ito sa institusyon. Alam niyo po, since 2007, nasa Archdiocesan Council of the Laity na ako. At itong mga sinasabi ni paring Albert, mga pangarap ko. Tumatanda na rin ako. At sana po yung ating mga narinig ay hindi lang maging narinig. Kaya gusto kong pasalamatan si paring Albert. Alam niyo po, ang binahagi niyo sa amin, hindi lang yung insight niyo eh. Ako naramdaman ko yung pagkapari niyo po. Naramdaman ko yung mga pangarap niyo. Naramdaman ko po yung iyong mga gustong marating bilang mananampalataya. Kaya po kami nakaka-relate sa mga sinabi niyo. Maraming salamat, Father Albert. Dito po sa Pampanga, hindi po matatapos ang pakikipag-ugnayan namin sa inyo. Ito po simula. Sa mga usaping politika, marami na kaming pinangarap, Father. Nag-ano nga kami, nag-alternate kami, si Among Ed, di ba? Pumasok na kami dyan. Marami kami, kagaya ngayon, yung darating na eleksyon. May mga tanong nga po sa chat board natin. Ano kayang nakikita ni paring Albert sa susunod na presidential election? Marami po kaming gustong yung conscience, yung voters' conscience. Paano natin magagawa yon? Wala namang voters, Catholic solid vote. So, Father Albert, thank you very much po sa umagang ito. Narinig namin yung passion nyo. Sana magiging passion din namin ang mga sinabi nyo. Sister Malou, we have also felt your sincerity. Yung pangarap mo rin, alam ko you are a catechist, pero nakikita ko yung pagiging katekista mo, hindi lang nakasalalay sa mga doktrina, kundi sa paghubog ng tamang Pilipino sa konteksto ng pagkakatoliko. So Father, I have to read now the citation. Okay? Certificate of Appreciation is awarded to Father Albert Alejo and Sister Malou Barotac for sharing their valuable time and experience as speaker and reactor during the celebration of the latest vocation with the theme SHEMA, Laikong Kapampangan, makibat king kayausang makiramdam, king mipanuanan, mamie, kanauan. Online Conference 3, a call for unity and solidarity, given this 16th day of January in the year of our Lord, 2021 at City of San Fernando, Pampanga. Signed by your President, Brother Banjo Serrano, and our Roman Catholic Archbishop, Most Reverend Florentino G. Labarias. Thank you. We now hand the certificate virtually. So, virtual Father. Let's have the virtual clap. Virtual clap para